basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Sabi ng iba, masarap ang tahong. Sabi ko naman, conforme sa tahong. May tahong-tahongan, may tunay na tahong. Ang gusto kong tahong ay tahong sa yapon. Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Sabi ng iba, masarap ang mani. Sabi ko naman, conforme sa mani. May mani-manian, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Sabi ng iba, masarap ang bunay. Sabi ko naman, conforme sa bunay. May bunay-bunayan, may tunay na bunay. Ang gusto kong bunay ang bumibigay. Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Bakit basa, binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Hello, what's up mga kasangkay? This is your paring Jomar aka Omak. Para updated kayo sa mga videos ko, i-click lang yung icon na to, yung nasa baba, para mag-subscribe. Salamat!